이 시간 우리에게 주신 하나님 말씀은 이사야 44장 21절부터 28절까지 보겠습니다. Basahin po natin ang salita ng Diyos sa aklat ng Isaias, chapter 44, verse 21 hanggang 28. 우리 한 절씩 교독하십시다. Salita po nating basahin. 야곱아 이스라엘아 이 일을 기억하라. 너는 내 종이니라. 내가 너를 지었으니 너는 내 종이니라. 이스라엘아 너는 나에게 잊혀지지 아니하리라. Aking pinawi na parang masinsing ulap ang iyong mga pagsalangsang at parang alapaap ang iyong mga kasalanan. Manumbalik ka sa akin sapagkat tinubos kita. 여호와께서 이 일을 행하셨으니 하늘아 노래할지어다. 땅의 깊은 곳들아 높이 부를지어다. 산들아 숲과 그 가운데 모든 나무들아 소리내어 노래할지어다. 여호와께서 야곱을 구속하셨으니 이스라엘 중에 자기의 영광을 나타내실 것이미로다. Ganito ang sabi ng Panginoon ng iyong manunubos at niyang nag-anyo sa inyo mula sa bahay-bata. Ako ang Panginoon na gumagawa ng lahat na bagay, na naglaladlad na mag-isa ng langit, na naglalatag ng lupa. 헛된 말을 하는 자들의 쟁표를 패하며 점치는 자들의 미치게 하며 지혜로운 자들을 물리쳐 그들의 지식을 어리석게 하며 Na nagpapatag ng salita ng kanyang lingkod at nagsasagawa ng payo ng kanyang mga sugo, na nagsasabi ng tungkol sa Jerusalem. Siya'y tatahan at tungkol sa mga bayan ng Huda, mga tatayo at aking ibabangon ang mga sirang dako niyaon. 기품에 대하여는 이르기를 마르라 내가 내 강물들을 마르게 하리라 하며 Na nagsasabi tungkol kay Siro, siya ay aking pastor at isasagawa ang lahat kong kaligayahan. Na nagsasabi nga rin tungkol sa Jerusalem, siya'y matatayo at sa templo ang iyong patibayan ay malalagay. 아멘. Amen. 오늘 주께서 주시는 이 말씀의 제목은 너희는 이 일을 기억하라는 말씀으로 하나님의 말씀을 받겠습니다. At ngayon po tatanggapin natin yung mensahe mula sa Panginoon na may pamagat na alalahanin natin ang mga bagay na ito. 21절을 요절로 붙들고 야곱아 이스라엘아 이 일을 기억하라. 너는 내 종이라. 내가 너를 지었고 너는 내 종이니라. 너는 나에게 잊혀지지 아니하리라고 말씀하셨어요. Talatang 21 po ang ating key verse at sinasabi dito, iyong alalahanin ang mga bagay na ito, O Jacob at Israel, sapagkat ikaw ay aking lingkod, aking inanyuan ka, ikaw ay aking lingkod, O Israel, ikaw ay hindi ko malilimutan. 오늘 주께서 주시는 말씀의 핵심은 기억하라와 돌아오라입니다. Kaya pinakasentro, nilalaman ng mensahe natin ngayon, ay alalahanin natin ang Panginoon at manumbalik tayo sa Kanya. 기억할 것은 네가 너의 주인이 아니고 너는 내 종이라. 여호와 하나님이 주인이심을 기억하라 그 말입니다. Ang bagay na dapat nating alalahanin na tayo ay lingkod ng Panginoon at siya ang ating Panginoon. 그러므로 네가 네 자신의 주인 돼 가지고 뭔가 너를 위해서 다른 주인 우상 섬겨서는 안 된다 그 말입니다. Ibig sabihin, para sa sarili, hindi tayo dapat magkaroon ng ibang Diyos maliban sa Panginoong Diyos. 그게 마귀에게 속는 거라. Dinadaya tayo ng Diablo. 그래서 내가 보낸 오직 예수 그리스도를 통해 하나님이 내게 돌아오라고 말씀하세요. Kaya tayo sa pamamagitan ng Panginoon sa Kristo, tayo ay manumbalik sa Diyos. 지금 돌아오라는 것은요. 하나님의 자녀가 되어 일어나서 빛을 발하는 삶을 살아는 것입니다. Ibig sabihin na manumbalik tayo sa Panginoon, maging mga anak tayo ng Diyos, at magliwanag tayo. 그 이유는 이제 모든 문제 끝내셨기 때문입니다. Dahil tinapos na ng Panginoon ang lahat ng ating problema. 죄로부터 우리를 구속하셨다는 말은 피로 값을 치르고 사셨다는 말이에요. Ibig sabihin na tinubos na tayo binayaran ng dugo ng Panginoon. 노예된 자를 값을 주고 사서 자유를 주셨다는 것과 같은 의미예요. Katulad ito ng para tayong mga alipin, ngunit tinubos na tayo at pinalaya na. 그러므로 더 이상 죄의 노예가 아니라 이제 너는 그리스도의 사람이 되었으니 아버지인 내게 돌아오라는 거예요. Kaya hindi na tayo alipin ng kasalanan, tauhan na tayo ni Kristo at pinababalik na tayo ng ating Diyos Ama. 아버지인 나와 함께 살자는 거예요. At nais ng ating Ama na mamuhay tayong kasama siya. 아버지인 창조주 하나님의 일에 동력하자는 거예요.
At maging kamanggagawa tayo sa paglikha ng ating Diyos Ama. 더 이상 세상과 베라의 종로로 타지 말라는 거예요. Ibig sabihin, huwag na tayong muling maging alipin ng pera o ng mga bagay sa sanlibutan. 자, 그러면 첫 번째로요. 이렇게 부릅니다. 야고바 이스라엘아, 이 일을 기억하라. At una nga na pagtawag ng Panginoon o Jacob o Israel, alalahanin mo ang mga bagay na ito. 앞절 20절까지는 우상 숭배 어리석음에 관해서 언급하셨죠. Sa unang talata, ay sinabi doon na andun yung kamangmangan na tao sa pagsamba sa ibang mga Diyos-Diyos. 그러면서 오늘 본문 21절 이하에서요. 이스라엘 백성들에게 하나님을 기억하라고 말씀하십니다. Kaya nga, pinauna sinabi na alalahanin mo o Israel ang iyong Diyos. 하나님은 오직 유일하신 하나님이십니다. Ang ating Diyos ay nag-iisa. 전적으로 다른 우상이나 거짓 흑암과는 비교하실 수 없는 분이라는 사실입니다. Siya ay natatangi sa katotohanan at hindi siya may kukumpara sa ibang mga kapangyarihan ng kadiliman o ng mga Diyos-Diyosan. 하나님이 직접 우주 만물을 창조하셨고 이스라엘을 지으셨어요. Ang Diyos ang lumikha sa langit at sa lupa at siya rin ang lumikha sa Israel. 그러나 멸망 속에 빠져버린 우리를 구하시기 위해서 그리스도로 오셨다는 사실을 기억하라는 거예요. At alalahanin natin ang katotohanan na para iligtas tayo, siya ay nagkatawang tao at parito sa atin. 남유다가요. 이사야 37장 38장 무렵만 봐도 이사야의 지도 아래서 히스기야 왕과 함께 종교 개혁을 이루면서 살아계신 하나님의 능력을 체험했습니다. Sa Isaiah chapter 37, makita natin sa pangunguna ni Haring Hezekias, isinagawa nila yung religious reformation doon sa Timog Huda at nakita nila yung ginawa ng Panginoon ng Himala. 죽을 병에서 치유함을 받고 15년 생명을 연장시켰어요. At napagaling nga sa nakamamatay na sakit si Haring Hezekias at na-extend yung buhay niya for another 15 years. 겹겹이 포위한 아수르 군사 18만 5천을 기도하던 바로 그 밤 하룻밤에 전부 전멸시키셨습니다. Sa gabi ng kanilang pananalangin, pagtawag sa Panginoon, yung 185,000 ng mga Assyrian, ng mga kawal ay nangamatay sa isang iglap. 이를 약속하는데 히스기야가 못 믿을 것 같아서 그 증표로 해가 거꾸로 돌 수 있도록 하나님이 또 역사하셨어요. Nang ipinangako to kay Hezekias, hindi agad siyang naniwala o nanampalataya at humingi pa ng katibayan na kung saan ginawang patrasin ng Panginoon o patigilin ng araw. 히스기야를 비롯한 온 예루살렘 유다 백성들이 이 하나님의 언약 다시 한번 붙들고 능력을 체험했어요. Doon nga ay muli pinanghawakan ng mga taga-Huda ni Hezekias ang tipan ng Panginoon at naranasan ang kapangyarihan ng Diyos. 근데 이게 웬일입니까? 바벨론 사신을 맞으면서요. 히스기야가 우쭐해지고 유다가 목에 힘을 주기 시작했어요. At muli nga, nagkaroon na naman sila ng kapangyarihan ng lakas. 하나님이 하셨습니다. At dapat sabihin nila, ang Diyos ang gumawa ng mga ito. 히스기야가 한 게 아니고 유다 백성이 한 게 아니에요. Hindi si Hezekias, hindi ang mga taga-Huda ang gumawa nito. 근데 또다시 이사야를 외면하며 하나님을 뒤로하고 나중심과 우상숭배에 빠져 들어갔던 거예요. Ngunit muli ang Huda ay tumalikod sa Diyos at nahulog sa paging sentro sa sarili at sa pagsamba sa mga Diyos-Diyosan. 그러면서 여호와 하나님을 잃어버린 이스라엘 백성들은요. 우상 섬기며 그 마음 안에 다른 생각이나 총명이 사라져 버렸어요. At makikita natin sa isipan ng mga Israelita na bumalik sa mga Diyos-Diyosan, wala ang Panginoon doon at walang kabulong mga bagay. 그래서 하나님이 예를 들어 지난번에 말씀을 하셨잖아요. Kaya nung nakaraan, sinabi ng Panginoon, 자, 목수가 나무를 베어왔다. 그 나무 일부는 이제 깎아서 음식 만드는 이 화목으로 썼다. kasi sabi nga ang isang mangangahoy, kukuha ng kahoy, puputulin ito, gagawing Diyos-Diyosan ng kabila. Ang kabila naman igagatong para makapagluto ng pagkain. 불을 피워 이 고기도 구워먹고 하던 그 나무 일부를 또 깎아서 우상을 만들었는데 거기다가 절하며 섬기며 복달라고 부르짖는 이런 어리석음이 어디에 있겠느냐? Sabi niya, saan ka makakita ng ganito kamangmanga na yung kapirasong kahoy ng ginawang panggatong ay gagawin mo ngayong isang imahe kung saan doon ka mananalangin at hihiling ng mga bagay. 이걸 지적하며 오늘 본문 21절 말씀을 잘 보세요.
Kaya tignan natin mabuti ang talatang 21. 뭘 기억하라는 것입니까? At ano yung sinasabi dito na alalahanin? 우리 인생은요, 성경이 밝히는 3대 문제, 너는 어디서 왔으며 어디로 가며 뭘 하는 존재인지 기억하라는 거예요. Alalahanin natin yung mga katanungan kung saan ba tayo nagmula, saan tayo patutungo, at anong dapat natin ginagawa sa buhay. 어디서 온 줄도 모르고 어디로 가는 줄도 모르고 뭘 해야 되는 존재인지 알지도 못한 채 빼라 하고 있는 이 어리석음을 지금 하나님이 보이시는 거예요. At pinakikita ng Diyos yung kamangmangan ng tao na hindi niya nga alam saan siya galing, saan siya patungo, anong dapat niya ginagawa, at laking bukang bibig niya ay pera. 온 세상이 다 그러더라도 너희만큼은 그리스도 붙들고 세상 살리는 일에 쓰임 받아야 되지 않겠느냐 그 말이에요. Ang buong mundo man ay ganito, hindi ba dapat na tayong mga mananampalataya ay gamitin ng Panginoon? 근데 불신 세상보다 더 우상 숭배하고 더 나중심 된 이 유다 백성들에게요, 징벌하실 것을 말씀하시면서 뒤이어 회복해 하실 것도 말씀하세요. Yung sa kabila na pinahayag ng Diyos yung kaparusahan na ibibigay niya sa Huda dahil mas masahol pa sila sa mga hindi mananampalataya, ibinigay din naman ng pangako ng pagpapanumbalik sa kanila. 나같이 속 좁은 사람에게요, 그 이스라엘을 맡겼다면 뺨을 수백 대 치고 1000대 더 치고 발로 지근지근 밟을 거예요. At maaring sa mga tao na kasaksi noon ay nais nila na sa pagkakabilang bahagi ang Huda. 그러나 두 번째로요, 그 이스라엘에게 주신 하나님의 사랑 보시요, 그리스도 언약을 다시 한번 확인하십니다. Kung tingnan natin muli na ibinigay sa Israel ang tipan ni Kristo. 특별히 우리가 기억해야 되는 것은요, 이스라엘이나 그 누구나 가장 인생에 중요한 건요, 현실 문제에서 뭐 어떻게 해결받는 그게 중요한 게 아니고 하나님 앞에서 제사함 받는 게 중요한 거예요. At higit sa lahat, ang pinakamahalagang bagay ay hindi ang malutas ang kasalukuyang problema o usapin mo, kundi mapatawad una ang iyong kasalanan sa harap ng Diyos. 참된 제사함은 오직 예수 그리스도 외에는 제사함의 길이 없어요. Wala na ibang paraan na mapatawad ng kasalanan sa pamamagitan lamang ng Panginoon sa Kristo. 그래서 주 예수께서 진리를 알지니 당신 자신이 진리이심을 밝히시며 진리를 알지니 진리가 너희를 자유케 하리라고 말씀하신 거예요. At pinakilala mismo ni Kristo na siya ang katotohanan at sinabi niyang ang katotohanan ang magpapalaya sa kanila. 내가 어디서 왔으며 어디로 가며 뭘 해야 되는 존재인지 이걸 잘 붙들라는 거예요. Kaya matibay na panghawakan saan ba nagmula ang tao, saan ba siya patungo, at anong dapat niyang ginagawa. 원죄 아래 빠져 영원한 지옥을 가야 되는데 하나님이 그리스도 약속을 하시고 그리스도만 붙들면 너는 영원한 영생과 천국을 약속하신 거예요. Nahulog tayo sa orihinal na kasalanan at sinintensya sa kaparusahan ng impyerno, kundi pinangako ang tipan ni Kristo sa atin at sa ating pagtanggap sa Panginoon, tayo may garantiya ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. 그래서 그리스도 언약을 붙들고 구주로 모신 이 백성들에게요, 그들의 죄를 하나님께서는 짙은 구름을 거두어 없애버리시되 해가 뜨면 안개가 사라지는 것처럼 사라지게 하신다는 거예요. Kahit magtin natin sa mga bagay pinalaga ng tao, katulad ng ito ng hamog o katulad ng ito ng usna, agad na mawawala rin. 이렇게 죄 사함을 받은 그리스도의 사람이 된 하나님의 백성들은요, 이제 하나님께로 돌아가는 거예요. Kaya sa pagiging kapatawaran sa Panginoon, ay dapat naman balik tayo sa Diyos. 그래서 23절과 같이 하나님의 구속을 경험한 백성들의 의무는요, 하나님의 영광 속에 살며 하나님께 찬송하는 거예요. At bilang pamumuhay ng mga tao na natubos na sa kasalanan, sa talatang 23, andun yung kanilang pag-awit ng papuri sa Diyos. 하나님은 이스라엘의 찬송 중에 거하시는 분이라고 말씀하셨어요. Sinabi nga na ang Panginoon ay nasa kalagitnaan ng pagpupuri ng Israel. 그래서 자신을 찬송하는 이 하나님의 백성들에게 하나님의 영광을 나타내실 거예요. Kaya nga sa pagpupuri ng bayan ng Diyos, nahahayag ang kaluwalhatian ng Diyos. 여러분 하루에 찬송 몇 곡이나 부르며 사십니까? At sa inyong buhay sa buong araw, ilang beses kayo maawit ng papuri sa Diyos? 나는 사모님을 부러워하는 게요, 틈만 나면 찬송을 하는 걸 내가 들어요.
Naiingit ako sa aking asawa tuwing may pagkakataon, lagi siyang maawit ng mga himno. 내가 사모님보다 좀 못한 게 찬송을 잘 못해요. Pero ito yung mas magaling siya kaysa sa akin, yung pag-awit ng mga himno, mga papuri. 그래도 오늘 말씀을 보면서 제가 다시 한번 더 결단을 합니다. 나도 찬송의 사람이 되겠다. Pero mabasa ko yung verse ngayon, ay nagkaroon din ako ng conclusion na nais ko rin maging tauhan ng pagpupuri sa Diyos. 하나님을 기억하는 삶은요, 창조주 하나님께서 우리를 구원하셨다는 사실을 믿고 그 사실을 누리면서 하나님의 영광 속에서 하나님을 찬양하는 삶이 우리의 삶입니다. At ang buhay nga na inaalala ang ginawa ng Panginoon, na siya ang lumikha sa atin, andun na inaawitan natin siya ng papuri sa ating pag-alala sa Kanya. 그 성경은 절대 복잡하지 않아요. Hindi komplikado ang Biblia. 로마서 8장 30절에 보면요, 하나님께서 우리를 하나님의 자녀로 불러주신 궁극적인 목적이 나타나 있어요. Makita natin sa Roma chapter 8 verse 30, ano ba yung pinakadakilang layunin ng pagtawag sa atin ng Panginoon? 자, 미리 정하신 그들을 또한 부르시고 그랬습니다. At sinabi nga sa Kanya na tumawag sa atin sa kahulihan. 우리를 창세 전에 그리스도 안에서 우리를 애정하셨어요. At tayo nga itinalaga na niya at tinawag na niya bago pa man ang paglikha. 그런 우리를 부르신 우리를 또한 의롭게 하시고 At tayo itinalaga niya, tinawag naman at inaring ganap. 그리스도의 사람으로 만들어 의롭게 하신 그들을 또한 영화롭게 하셨느니라. At di lang tayo inaring ganap ng Panginoon, tayo niluwalhati din naman niya. 하나님의 영광 속에 영원토록 살게 하셨느니라 그 말이에요. Ibig sabihin na inayaan tayo ng Panginoon mamuhay, magpawalang hanggan. Kasama 이런 siya. 어마어마한 축복이 우리에게 사실적으로 드러난 것입니다. Sa katotohanan, ito yung dakilang mga pagpapalang dumating na sa atin. 그러면 성경을 통해서 이제 선지자들을 통해서 사도들을 통해서 우리에게 이 약속의 말씀을 주셨어요. Sa pamamagitan ng mga apostol, ng mga propeta, makikita natin na ito yung mga pangako na ibinigay sa atin ng Diyos. 그러면 세 번째로 그 종들을 통해서 주신 말씀을요, 하나님이 성취하십니다. At pangatlo, yung mensahe, salita na ibinigay sa mga lingkod ay tinutupad ng Panginoon. 그럼 우리는 하나님만 바라보면 되는 거예요. Kaya nga ngayon, dapat lang tayong tumingin sa Panginoong Diyos. 내가 뭔가 해서 되는 일이 아니에요. At hindi sa sariling pagsisikap mo may magagawa kang bagay. 근데 이스라엘은요, 이 어마어마한 하나님의 이 구원과 하나님의 사랑과 능력 다 처음 해놓고요, 다시 목이 곧아졌어요. Nakita natin na andun man yung inihatol ng Diyos na kaparusahan sa hunan sa kanilang kawalang pananampalataya at pagsama sa Diyos-Diyosan. 다시 불신앙에 빠지고 우상에 빠진 이 유다를요, 하나님은 벌하사 바벨론에 멸망당하고 포로로 잡혀가게 하실 것을 말씀하셨어요. Sinabi nga sa kanila sila magiging bihag ng Babylonia dahil sa kanilang kawalang pananampalataya at pagbaling sa ibang Diyos. 오늘 본문 이사야서가 기록될 때는 이제 이 앞으로 바벨론에 의해서 멸망당한 전쟁도 아직 있기 전에, 포로로 잡혀가기도 전에 기록된 하나님의 말씀이에요. Sa teksto na ating binasa, inihayag dito yung haba ng panahon ng pagpaparusa bilang katuparan at pagpapanumbalik sa Israel. 그 말씀 속에 바벨론 포로 기간 중에 다니엘과 그 세 친구들을 비롯한 여러 종들을 통해서 하나님께서는 이제 이 그리스도 언약을 다시 한번 굳게 붙들게 하시고 누리게 하시고 온 바벨론에 선포케 하실 것까지도 말씀하셨어요. Sa panahon ng pagkabihag sa ilalim ng Babylonia, may kita natin tinawag ni Diyos si Daniel at tatlong mga kaibigan niya at iba pang mga lingkod ng Diyos kung saan doon ay naranasan nila yung tuparan ng pangako ng Diyos, pagpapanumbalik sa kanila. 여러분 잘 아시듯이요, 온 바벨론에 이 금신상, 어마어마한 신상을 세워놓고 우상 숭배 시킬 때 사드락과 메삭 아벳느고의 이 어마어마한 일을 여러분 잘 아시죠? Patuloy na alam natin yung kwento rin ni Shadrach, Meshach at Abednego lang sa Babylonia ay magtayo ng imahe ng hari na yari sa ginto at hilig na lumod ang lahat doon.
이때 전 관원들이 다 모인 곳에서 왕의 특명이 내려갑니다. 이스라엘의 신 여호와를 설마니 경홀히 여기는 자들은 그 전부 멸망시키겠다고 선포하셨어요. At ipinahayagan na sino mang hindi lulod doon sila ay ipatatapon sa liliyab na pugon. 이러면서 이제 이 다니엘이나 이런 종들을 통해서요 종교 개혁이 일어나고 이제 전 바벨론의 선교가 이루어져 나갔던 거예요. Makita natin na sa pamamagitan nga ni Daniel at ibang mga lingkod ng Diyos ay naihayag yung ebanghelyo sa buong Babylonia. 그래 말로 했을 때 전도 선교에 쓰임 받으면 얼마나 좋소. 근데 이렇게 어려움 당하면서 쓰임 받았던 거예요. Sa kabila ng mga kahirapang hinarap nila, ay nagamit sila sa pag-ebanghelyo at sa pagmimisyon. 그러면서 오늘 본문에는요. 이 징벌 기간을 이제 하나님이 마무리하시며 예루살렘과 유다 성읍과 성전이 회복될 것임을 밝히십니다. Yan sa text na binasa natin, inihayag dito, yung panahon ng kaparusahan, dinanas nila, andun din naman yung inari silang ganap ng Diyos at sila ay pinanumbalik. 물론 이 말씀은요. 유다가 멸망하기 전에 주셨던 말씀이에요. Actually, ang mensahe na to ay ibinigay na bago pa man sila nahulog sa kapahamakan. 오늘 우리가 읽었던 본문 제일 마지막에 고레스라는 실제 이름도 등장합니다. Ganun din naman, makikita natin na nakatala ang pangalang Cyrus. 고레스는 페르시아 제국을 건설한 왕이었는데 이 당시에 지금 이사야가 이 말씀을 기록할 당시에는 아직 태어나지도 않았어요. At si Cyrus II, siya yung hari ng Persia sa panahon na yon. At nang inihula ito una ni Isaiah, ang mensahe na to, hindi pa siya pinanganganak. 더 자세히 말한다면 고레스가 태어나기 200년 전에 선포된 말씀이에요. Sabihin, ipinahayag na ang hula na ito 200 years bago pa ipinanganak itong si Cyrus. 그래서 일부 이 무식한 신학자들은요, 이사야서가 후반부 이 부분은요, 다른 저자에 의해서 기록돼 가지고 이사야서에 삽입됐다고 주장했어요. Kaya may ibang mga nag-aaral na sinasabi nila, yung huling bahagi daw ng Isaiah ay hindi sinulat ni Isaiah at iba na daw ang nagdagdag nito. 왜냐, 이게 바벨론에 멸망되기 전인데 멸망 나오지, 포로 생활 나오지, 뭐 키루스는 얼마 나중에 이 나오는데 키루스 나오지. 그러니까 이제 인간적인 개념으로 그리 말을 한 거예요. So, ito'y kanilang ipinaliliwanag sa pananaw na base sa kaisipan ng tao. 최근에도 그런 신학자들이 많이 있었어요. Napakaraming mga ganitong theologians. 아니, 다니엘 때도 말세까지도 예언케 하셨던 하나님이신데요. 이제 그걸 지금 못 믿는 거예요. Maging siya ang Diyos na nagpahayag ng mga patungkol sa huling araw sa aklat ng Daniel at hindi nila ito masampalatayanan. 근데 얼마 전 키루스 서판이라고 소개되는 토기가 발견됐는데요. 그게 영국 런던 대형 박물관 2층에 있는 고대 이란 전시관에 지금 전시돼 있어요. Nakita natin na hanggang ngayon meron ding parang museo kung saan doon sa ikalang palapag nila. Ito yung masasaksihan natin yung mga ganitong kaganapan sa 그 kasaysayan. 토기에 BC 539년 바벨론을 정복했던 페르시아 왕 고레스 키루스의 기록이 새겨져 있습니다. Pero BC 539, makikita natin na andun na pating itong si Haring Cyrus. 예, 그 내용이요. 바벨론에 지금 거주하고 있는 자들에 관해 내가 지금 말하는데 나는 버려져 있는 그들의 땅에 구원의 손길을 베풀었다. At doon nga ipinahayag yung kamay ng pagliligtas sa Israel. 저 티그리스 강 건너편에 있는 저쪽 편에 있는 신성한 도시 그 예루살렘에 그들과 함께 존재했을 이 성전 기물들을 되돌려 보냈으며 그것들을 위해 성전도 짓게 했다. At sa kanila nga doon sa pagtawid ng Ilog Tigris, makikita natin na ipinahayag sa kanila na ano yung pagpapanubalik muling pagtatayo sa templo. 그게 발견되니까요. 신학자들이 할 말이 없어요.
At nang ito ay masaksayan ng mga theologians na nagsisipag-aral sa liksik ay wala silang masabi. 여러분 명심하세요. 하나님은 알파요, 오메가요, 시작이요, 끝입니다. Laan natin na ang ating Diyos, siya ang Alpha at Omega, siya ang pasimula at ang wakas. 이 영원하신 하나님과 우리는 하나 되어 함께 사는 어마어마한 존재예요. Tayo ay mga kilang nilalang ng Diyos na nakipag-isa sa Diyos. 이 영원이라는 걸 숫자로 표기하면 8자를 이 쓰러뜨린 동그라미 둘이 늘어진 걸 영원이라고 표기를 해요. At may simbolo ng infinity kung saan makikita natin ito'y patungkol sa walang hanggan para itong number 8 na pinahiga. 근데 하나님과 단절되면 그 사람은요. 하나님과 단절된 그 사람은 0입니다. 빵, 제로, nothing이에요. Pero kung ang tao ay wala ang Diyos sa kanyang buhay, ang halaga niya 0, walang anuman. 그러나 하나님의 언약 그리스도 붙들고 그리스도를 구주로 영접하면 또 하나님과 하나가 된 거예요. Kaya kung pinahawakan natin si Kristo, nakipag-isa na tayo sa Diyos. 그래서 누구에게나 하나님과 하나 되어 구원받을 수 있는 길이 열려 있어요. Kaya sa sino man ay nabuksan na ang pagkakataon makipag-isa sa Diyos. 그래서 22절에 보면요. 내가 네 허물을 빽빽한 구름같이 네 죄를 안개같이 없이 하겠다는 거예요. Kaya sinasabi sa talatang 22, aking pinawi na parang masinsing ulap ang iyong mga pagsalangsang at parang alapap ang iyong mga kasalanan. 그러니 너는 내게로 돌아오라. 내가 너를 구속하였음이니라. Kaya't manumbalik ka sa akin sapagkat tinubos kita. 여러분 인생의 목적은요. 딱 하나예요. 그리스도 붙들고 구원받아 하나님께 돌아가는 거예요. Isa lang ang layunin ng buhay ng tao, tumanggap kay Kristo at manumbalik sa Diyos. 근데 사단의 흑암 세력의 목적은요. 사람으로 하여금 그리스도 붙들지 못하고 나 중심, 돈 중심, 성공 중심에 묶여 이 영원한 지옥으로 끌고 가는 게 그들의 소원입니다. Pero ang kapangyarihan ng kadiliman, ang ginagawa nito o layunin nito ay huwag nating panghawakan tanging si Kristo. 그러나 에스겔 33장 11절 보세요. 하나님의 소원이 거기도 또 나타나요. Yun makikita natin sa Ezekiel 33, andun yung layunin ng Diyos sa atin. 나의 삶을 두고 맹세하노니 나는 악인이 죽는 것을 기뻐하지 아니하고 악인이 그의 길에서 떠나 돌이켜 사는 것을 기뻐하노라. At ano yung kagalaan ng Panginoon, hindi tayo nakikiisa sa mga maliliba o sa mga masasama. 하나님은 나라를 잃고 포로로 잡혀가 절망에 빠진 유대인들에게 지금 말씀하세요. Ngayon ay nangungusap ang Diyos sa Israel na naging bihag at naging alipin. 그게 24절 아니에요. Hindi ba ito yung nasa talatang 24? 네 구속자요 모태에서 너를 지은 나 여호와가 이같이 말하노라. Nandito ang sabi ng Panginoon ng iyong manunubos. 나는 만물을 지은 여호와라 홀로 하늘을 폈으며 나와 함께 한 자가 없이 땅을 펼쳤노라. At ako ang Panginoon na nag-anyo sa iyo mula sa bahay bata, gumagawa ng lahat ng bagay. 이 하나님께서 이 성경을 통해서요 우리에게 세 가지를 확실히 말해주고 있어요. Kasi pamagitan ng Biblia, may tatlong tiyak na bagay na sinasabi sa atin ng Panginoon. 첫째 인생은 어디서 왔느냐? Una, saan ba nagmula ang buhay ng tao? 둘째 인생은 어디로 가느냐? O saan patungo ang buhay na to? 셋째 그렇다면 인생은 뭘 해야 되는 존재냐? Sa gayon, ano yung dapat na gawin ng tao sa buhay niya? 쉽게 말하면 왜 인간은 꼭 예수 그리스도 믿어야 되느냐 이 말이. Ibig sabihin, ba't kailangan ng palataya ng mga tao sa Panginoong Hesukristo? 예수 그리스도를 구주로 모시면 요한복음 1장 12절 하나님의 자녀가 되는 신분 권세가 주어지는 거예요. Kung tinanggap na natin ang Panginoon, binigyan na tayo ng karapatang maging anak ng Diyos sa Juan 1:12. 그럼 하나님의 은혜로 그리스도의 사람이 된 우리는 하나님의 자녀가 된 우리는 이제 남은 삶은요. 첫째 하나님 사랑, 둘째 이웃 사랑입니다. Kaya sa biyaya ng Diyos, habang tayo nabubuhay, andun yung pag-ibig natin sa Diyos at pag-ibig sa kapwa natin hanggang pumasok tayo sa kalwalhatian ng Diyos. 그러면 새하늘과 새 땅, 새 예루살렘 영원한 삶이 그 하나님의 영광 속으로 우리가 들어가게 돼 있어요.
At papasok tayo sa bagong langit, bagong lupa sa walang hanggang buhay sa kalangitan. 오늘 야고바 이스라엘이라고 하나님이 우리를 부르셨습니다. Ngayon, ando na pagtawag ng Panginoon, o Jacob, o Israel. 낳기 전부터 택함 받았던 야곱이었으나 엄청 잔머리 쓰고 야곱이라는 이름 자체가 발목을 잡는 자라는 뜻이에요. Ikaw, Jacob, ay tinalaga na bago ka pa pinanganak, ngunit dahil sa iyong paghila sa sako ng iyong kapatid, ikaw ay pinangalan ng Jacob. 그 야곱이 야복강 둑에서 하나님께 생을 건 기도를 통해 이스라엘로 이름이 바꿔졌죠. Yun sa talaga niya ng kanyang buhay sa pananalangin doon sa may ilog ng Jabok, doon din na bagong pangalan niya at naging Israel. 이제 우리는 하나님의 사람이요 그리스도의 동력자요 그리스도의 신부로 책정됐어요. Kaya hindi naman tinalaga tayo bilang tauhan ni Kristo at mga babaeng pakakasalan ng Panginoon. 우리 아버지 하나님은 우주 만물을 창조하신 분이요 주관하시는 분이요 이제 새 하늘과 새 땅을 우리를 위해 열어주실 분입니다. At ang Diyos ang lumikha ng lahat ng bagay sa mundo at namamahala sa mga ito, ganun din sa bagong langit at bagong lupa. 이 모든 역사의 주관자이신 하나님께서 오늘 우리를 향해 말씀하십니다. At ang Panginoon ng lahat ng bagay ngayon ay nangungusap sa atin. 성경을 통해 계시된 시작과 끝을 기억하라. Sa pamagitan ng Biblia, yung pasimula at yung wakas, alalahanin mo. 너희는 어디서 왔으며 어떤 문제가 있으며 어디로 가느냐? Saan ka nagmula, anong problema dumating sa iyo, at saan ka patutungo. 살 길은 그리스도 붙드는 것뿐인데 너의 인생의 목적은 그리스도 붙들고 구원받는 것이니라. Ang paghawak lamang kay Kristo ang paraan para ikaw ay mabuhay at manumbalik ka sa Kanya. 너의 모든 문제 해결하신 그리스도께로 돌아오라. At kay Kristo na lumutas ang lahat ng iyong problema, manumbalik ka sa Kanya. 그리스도를 따르며 그리스도의 이름으로 살며 이 복음을 전하는 자가 되기를 하나님은 원하십니다. Sumunod ka kay Kristo, pangawakan mo ang Kanyang salita at ganoon din ang mga bagay na isasagawa ng Panginoon sa iyong buhay. 이 성경 전체의 핵심 내용이에요. Ito yung pinakasentrong nila naman ng Biblia. 그래 마태복음 6장 우리가 잘 아는 대목도 먼저 하나님의 나라와 의를 구하라. At katulad na alam natin sa Mateo 6, unahin muna nating hanapin ang katuwiran at ang kaharian ng Diyos. 쉽게 말하면 하나님 사랑, 이웃 사랑의 삶을 살아는 거예요. Ibig sabihin, mamuhay ka na may pag-ibig sa Diyos at pag-ibig sa kapwa mo. 그러면 이 모든 것 너희에게 더하여 주시리라. Sa gayon ang lahat ng bagay, pawang idaragdag sa iyo. 여러분 구원의 길 이제 확실히 손에 붙들었습니까? May katiyakan na ba na ating pinanghawakan ang daan ng kaligtasan? 매일 읽고 묵상하며 그걸 붙들고 기도할 수 있게 되기를 바랍니다. Nawa lagi nyo itong basahin, araw-araw, panalangin ninyo at kabisaduhin. 우리가 하나님께 감사할 내용, 하나님께 찬양할 내용이 그 구원의 길에 다 들어있어요. Nasa loob ng daan ng kaligtasang mensahe, yung mga bagay na ipagpapasalamat natin sa Diyos, mga bagay na dahil doon, pupurihin natin ang Diyos. 그게 성경 전체의 핵심 내용입니다. Ito yung sentrong nila naman nakabuuan ng Biblia. 가장 중요한 이웃사랑이 무엇입니까? Ano ba yung pinakamahalagang pag-ibig sa kapwa natin? 밥 한 끼, 배고픈 자에게 밥 한 끼 먹을 수 있도록 돕는 것도 중요한 사랑이겠죠. Bagamat mahalaga yung pagbigay natin ng pagkain sa taong nagugutom, 그러나 영원한 지옥을 향해 치닫고 있는 그들에게 영원한 생명 얻을 수 있는 그리스도 소개하는 것보다 더 큰 사랑이 있겠습니까? pero saan pa yung masigit na ipakilala natin si Kristo sa mga tao na patungo sa kapahamakan sa impyerno? 여러분에게 맡긴 이웃들 명부 작성하고 기도하고 있습니까? At isinulat nyo na ba sa listahan nyo yung mga taong ipapanalangin nyo? 이게 바로 영원한 하나님의 영광에 이르는 길이에요. At yung daan upang maluwalhati ang Diyos sa atin. 승리하시기를 주의 이름으로 축복합니다. Pinagpapalo kayo sa pangalan ng Panginoon naway magtagumpay kayo. 기도하십시다. Manalangin po tayo. 하나님 감사합니다. Aming Diyos, salamat po. 우리가 확실히 붙들어야 될, 확실히 기억하고 있을 내용들을 다시 한번 확인케 하심을 감사합니다.
Salamat po, muli ay pinaalala niyo sa amin yung mga bagay na dapat naming alalahanin at panghawakan. 오직 그리스도로 결론 내게 하옵소서. Kaya magkaroon lang kami ng konklusyon, tanging kay Kristo. 오직 이웃사랑, 전도와 선교에 방향 맞출 수 있게 하옵소서. Tanging pag-ibig sa Panginoon at ganoon din sa direksyon ng pag-ebanghelyo at pagmimisyon na aming buhay. 감사하며 우리 구주 예수 그리스도 이름으로 기도하옵나이다. Salamat po ito. Ang dalangin sa pangalan ng Panginoon sa Kristo. 아멘. Amen.